Hello mga ka-works! Kumusta? Welcome back to my YouTube channel. Kumusta kayong lahat dyan mga ka-works? Matagal na naman akong hindi nakapag-upload ng aking video. Yan. Happy Sunday sa lahat. Shout out po sa lahat ng mga nanonood dyan. Sa Pilipinas, dyan sa ibang bansa, dito sa Hong Kong, at kahit sa ibang sulok ng bansang nanonood dito. Shout out po sa lahat ng mga LGBTQ dyan. Andito ako ngayon mga ka-work sa anong tawag nito? Anong street nito? Near lang siya sa taas ng escalator. Dito sa may escalator ng mid-level, sa ilalim siya. Parang ano mga ka-works, parang underpass. Underpass ng escalator, hindi underpass ng train. Yan, pakita ko po sa inyo yung paligid dito. Maganda dito mga ka-works. Unique siya, unique. Ginawa nilang ginawa nilang banda, ginawa nilang design yung sa wall dito. Parang dyan lang sa Manila, underpass. Watch nyo po mga ka-works. Yan siya mga ka-works. Ganda po dito. Mahaba pa po siya mga ka-works. Dito naman paakyat sa kabila. Kaso sa kabila walang design. Dito lang meron. Yan. Nagharay. Ano siya? Ano ba to, mga gawain ng mga tao, mga Chinese. Merong policewoman. May mga estudyante, teacher. Yan siya. Ito naman siya sa kabila. Yung lumang design. Lumang design yan dito sa Hong Kong. Baba pa tayo. Mahaba pa yan siya mga kapatid. Kaso, dinumihan naman ng iba. May mga tao talagang inggit, no? Inggit or mapanira sa mga gawa. Iba siya. Ano yan? Ay, prostitution. Pa doon. Baba tayo kunti. Para makita natin doon sa baba. Doktor pala yan siya, doktor.
Kaya lang, dinumihan naman ng mga tambay. Oo, may tambay din dito mga ka-works. Iyan, may wasan. Yan siya. Oo, ang ganda. Ganyan siya. Ano siya, ito kasi siya, ilalim ng escalator. Yung mahabang escalator ng mid-level. Papunta sa mid-level. Kaya kung sino yung hindi pa nakapanood sa vlog ko ng escalator dito, watch nyo po yung vlog ko. Mahabang escalator ng Hong Kong. Isa sa pinakamahabang escalator ng Hong Kong. Ayan. Ayan siya. Doon sa taas. Kaso nga, dinudumihan, binabandalan. Ay, mga tao talaga. Sayang may dinudumihan. Ingay mga kabag, maingay. Ganyan siya sa ilalim. Po, dyan na po nagtatapos mga ka-birds. Ayan, nakita nyo na. Ano sila, ganyan sila dito pag halimbawang may i-renovate sila na buildings or tower. Sa baba niyan, kailangan presentable siya tingnan, hindi yung makalat, hindi yung maraming mga gamit. Kaya hindi mo siya mahalata kung naka-renovate ba doon ang sa loob doon or hindi. Kasi nga, may design siya sa labas. Actually, ganyan talaga sila dito sa Hong Kong mga ka-works. Alam mo yung mga baba or mga underground ng mga renovation site nila, yung ginagawang tower or ginagawang tulay, kahit ano, mga establishment, sa baba niyan, para hindi siya makasagabal sa mga tao or magbibigay pa siya ng attraction sa mga tao. Ginagawan talaga nila ng design yan. Hindi ko lang alam kung ano ba yan, mandatory ba yan sa lahat ng company dito na nagre-renovate or talagang sa Hong Kong government yan na patakaran na kailangang well say or presentable yung baba or sa in front ng mga renovation site nila dito. Kaya salamat po mga ka-works. Diyan po nagtatapos ang ating vlog ngayon. Sana may idea na naman kayo kung paano dito sa Hong Kong sila nagagawa ng mga designs na hindi nakakasagabal sa mga tao. Kasi minsan, ang iba kasi basta lang makapag-renovate ang mga vehicles nila, mga gamit nila sa
pag-renovate, nakakasagabal sa mga tao. Siyempre dito, maliliit lang kasi ang kalsada dito sa Hong Kong, lalo na yung sa lugar ng mga renovation site nila. Hindi ka naman basta-basta makakagamit ng space sa kabilang sa tabi ng iyong renovation site kasi bawal yun. May charge yan, may penalty yan sila dito ang mga company. Kaya yan po mga ka-Berks, salamat po sa panonood ng aking vlog ngayon. Sana may natutunan kayo. Salamat po, ingat po kayong lahat mga ka-Berks. Thank you for watching. Bye bye.